Magandang araw po. This is Mer Laison, also known as ang Magsasakang Reporter. Ikinararangal ko po ang pagiging magsasaka dahil kung walang magsasaka, magugutom ang aking kapwa. Ikinararangal ko rin po ang pagiging reporter dahil bahagi ako sa pagbibigay ng makabuluhan at makatotohanang impormasyon sa ating mga kababayan. Bilang isang magsasaka, ang pagtatanim at pagsasaka sa probinsya, dinala ko po hanggang dito sa Metro Manila po. Ngayon po ay nagtuturo tayo ng urban gardening in a plastic bottle. Self-watering plant. Ngayon pong araw na ito ay isi-share ko sa inyo ang pagpupunla, paglilipat tanim at pagpapabunga ng hot sili na nakatanim lang po sa PET bottle o bote. Halip po kayo, samahan nyo ko. Magtatanim tayo at magpapabunga, hitik na hitik sa bunga ng hot o maanghang na sili. Sa pagpapunla po natin ng ating mga halaman ay 50% ng buwaghag na lupa o garden soil. Tapos po ay 25% ng carbonized rice hull at 25% ng chicken manure, yung pong tuyo, ano? So ito po yung ating buwaghag na lupa. Yung ating carbonized rice hull o ipanang palay na sinunog. Kanina po 50% yung lupa, 25% yung carbonized rice hull, at yung pong chicken manure ay 25%. Imimix lang po natin ang gusto ngayon yan, no? Pag-aaluin lang po ng gusto. So ito pong seeds na to, ilalagay lang po ngayon dito sa ating palangginitan, ating pagpupunlaan. Babaon lang po ng mga 1 inch itong mga seeds, ano? Tapos itatakpan nyo lang po. Pag naibaon na po sa lupa ay wiwisik-wisikin lang po ng kaunting tubig, no? Huwag po yung sobrang tubig ang iwiwisik sa kanila, no? Kahit pag ganito lang po. Ayan. Ayun. Wisik-wisik lang po, ano? Para lang po mag-fix yung seeds, yung bagong punlang seeds sa lupa, no? Every once a day po ay didilig-diligan lang po sa wiwisik-wisikin lang po ng tubig na ganito hanggang pong sila ay tuluyang tumubo. After 1 week po to 10 days ay ganito po kalaki ang iyong mga punla, no? This time pwede na po silang i-transplant kung saan nyo po sila gustong i-transplant. Kung gusto nyo pong ilagay sa mga PET bottle or sa galon or sa mas malaki pa pong pagtataniman o kung sa lupa. So ako po ay madalas na itinuturo ko po sa inyo dahil dito lang po tayo sa Metro Manila ay sa mga PET bottle po, ano? So magtatanim po tayo ngayon, magta-transplant po tayo sa mga PET bottle. Galon po yung ating gagamitin. So dito po ako magta-transplant, ano, sa galon, ano? Pinaggamitan ko na rin po sa mga iba ko pong tanim na halaman itong galon na ito, no? Pinag-harvestan ko lang po ito ng lettuce. Ngayon po ay maglilipat tanim tayo dito ng hot sili mula po dito sa ating punla. Ito po yung galon na ating gagamitin. Baliktarin ko na po siya, no? At ilalagay ko na yung lupa na ating gagamitin, matabang lupa. Kukuha po tayo, pipili po tayo ng ating seeds, ano? Dito sa malalaking seeds na, no?
dito po sa ganito kalaking bote ay pwede po itong dalawa na pag-iwalayin lang po ninyo, nang siguro hindi sila magagawan ng nutrients kapag sila lumalaki. Gamit po tayo ng gunting. Be sure po kapag kumuha kayo ng halaman dito sa ating hot chili ay ingatan nyo po na hindi masira yung kanyang ugat. At kung po pwede ay may kasamang lupa. So dapat ay tungkaban siya, no? Na gamit ay gunting. So gaya po nito. Yan. Daan-daan lang po. Yun. So itong isa. So ito yung isa, no? May kasama pong lupa, no? Kung titingnan nyo po yung ugat, ano? Wala pong nasira dahil ingat na ingat ako kanina. Ginamitan ko siya ng gunting, ano? Dapat po kapag naglilipat tanim kayo ay may ugat na ganyan, ano? Ingatan nyo po siya. So ngayon ay itatanim na natin dito sa pet bottle. Itusok na lang po yan dahil mamasama-sama naman po yung lupa na aking ginamit. Yan. Tapos saka siya takpan, ano? Ito naman po yung ikalawa, no? Pag tinanim nyo po, huwag nyo silang pagsamain, no? Pagdikitin. Dapat pag-iwalay nyo po sila para habang sila lumalaki ay hindi po sila mag-aagawan sa nutrients. So yun po. Yan. So ito po yung ating dalawang bagong tanim na hot chili na tinransplant po natin, ano? Madalas po yung ginagawa ko ay direct planting. Yung mga unang tutorial ko direct planting, pero ngayon po ay nagpunla ko tapos tinransplant ko para po maituro sa inyo kung paano po yung tamang pagta-transplant ng mga halaman, ano? Ingatan nyo po na huwag masira yung kanyang ugat, ano? Be sure kung mas maganda kung meron pa nga siyang lupang kasama, mas maganda nang sa ganoon ay madali po siyang bumulas at makabawi. Pwede hanggang tatlong puno po ay pwede sa galon, ano? Pero kapag mga 1.5 liter lang ang yung ginamit na bote ay isang piraso lang. So yan po yung dalawang bagong lipat tanim na hot chili, no? Nakatanim po siya sa pet bottle na self-watering, ano? Galon po, ano? Ang ating pinaglipatan. Ayan. So ganyan lang po kadali na maglipat tanim, ano? Madalas po ay ako'y direct planting, ano? Pero ngayong araw pong ito ay itinuro ko po sa inyo yung tamang paglilipat tanim. Ingatan nyo po yung kanyang ugat na hindi po siya masira. Nang sa ganoon ay madali po siyang bumulas. At yung pong ginamit kong lupa, kung mapapansin po ninyo, no? Mamasama sana siya kaya kahit na hindi na po siya diligan. Pero kapag medyo tuyo po yung lupa na yung ginamit, kailangan pong diligan yan. So ito po yung ating mga tanim na hot chili, no? Napakarami po nilang bunga, no? Nagawa po ito ng magsasaka reporter, magagawa rin po ninyo, no? Hindi po kayo maapektuhan ng mataas na presyo ng sili sa merkado. Sa halip ay magtanim na lang po kayo na tulad po ng aking ginagawa. After 45 days po, ano, pwede ka nang umarbes, ano? At habang umarbes ka, patuloy pa pong pagbunga yan dahil po patuloy kang mag-i-spray ng seaweed fertilizer o kaya po yung fermented plant juice, fermented fruit juice. At para po walang maninira, makikita nyo po, wala pong naninira sa aking mga tanim na halaman. Once a week din po, nag-i-spray ako ng OHN o Oriental Herbal Nutrients, ano? Isa lang po yan, ilan lang po yan sa aking mga tanim na mga halaman dito sa aking hanging garden sa pusod ng Maynila. Ano po ang magiging benefits mo kapag nagtanim po kayo ng inyong sariling pagkain? Makatitiyak ka na ligtas po sa pestisidyo. At siyempre po, healthy ang pagsasaluan ng buong pamilya. Hindi ka maapektuhan ng mataas na presyo ng gulay sa merkado. Ngayon po, halos nagtataasan ang lahat ng mga gulay, ano, sa palengke. Pero pag nagtanim po kayo ng mga ganito, meron ka na pong sariling pagkain. At siyempre po, save the Mother Earth dahil yung tinatanim po, mga green leafy vegetables, naglalabas po yan ng mga oxygen. So sana po ay nakapag-share ako ng impormasyon at panibagong kaalaman sa inyo, no? So yun po, no? Ganun lang po kadali ang pagpupunla at paglilipat tanim ng siling mahanghang at kung paano po natin na mapabunga ng hitik
na hitik sa bunga. Nagawa po ito ng magsasakang reporter, magagawa rin po ninyo nang sa ganun na hindi po kayo maapektuhan ng mataas na presyo ng sili sa merkado. Alam niyo po ngayong araw na ito, nasa 1,200 na ang presyo ng sili, hat sa sili sa palengke. So magtanim na lang po kayo na tulad po ng tinuturo ko nang sa ganun na hindi po kayo maapektuhan ng mataas na presyo ng sili. Ngayon po ay shoutout tayo sa ilan sa maraming nanonood dito sa ating channel. Shoutout kay Reyna Dar watching from SBMA, Andy Ko watching from Binondo, Manila, Lagman family watching from Bulacan, Nanay Feli Navarra watching from Paco, Manila, Dennis Amor Fajarda and family watching from General Trias, Cavite, Tatay Leo Baduria watching from Lancaster City, Architect Jojo Pineda and Mrs. Loida Pineda and family watching from Cavite City, Beng Faustino watching from Kalumpit, Bulacan, Bernadette BM, Alex Giao watching from Cavite, Jimmy Garcia watching from Tanawan, Leyte, JR Alex watching from Rosario, Cavite, Lydia Pua watching from Saudi Arabia, Ruben Pastor watching from San Jose, California, Yard Planting, May Ru watching from Taiwan at Marina San Vicente. Sa mga nagnanais pong mapalawak pa o mapalalim ang kaalaman kaugnay ng organikong pagsasaka, urban farming, urban gardening, ay iniimbitan ko po kayo na manood ng aking TV show every Sunday. Ito po ay ang Masaganang Buhay. Umiere po ito tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng umaga, araw ng linggo sa 1PH, Signal TV, Channel 1 ng TV5. At siyempre po, meron po akong column sa Filipino Star ngayon. Ito po yung nangungunang pahayagan Tagalog sa ating bansa o PSN ng Star Group of Publication. Ito po ay ang magsasakang reporter. Sinusulat ko po rito ay ang iba't ibang tips at sikreto sa paghahalaman. Every Tuesday po yan. Umaga po kayo ng kopya ng Filipino Star ngayon tuwing Martes. At siyempre po dito sa ating channel, yung hindi pa po naka-subscribe dyan, mag-subscribe na po kayo nang sa gayon ay updated po kayo sa mga video upload ko. Like, share, click the bell button nang sa ganon ay ma-inform po kayo kapag may mga bago akong video tutorial. Maraming salamat po. Stay safe, happy farming. God bless.